Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagiti ng tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag ka na yan, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman lain. Kaya patulod nyo, iti ito yung programa, kat maibasa sa dagiti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Bag nga malamiyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Iti fanpage nga Dear Manong Nemi, iti Facebook, at dumanin nga sumangbay iti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. At ito pagayam nyo ni Mr. IKL. Iti kalman laeng Manong Nemi Ruiz. Kumapkablaw itinembag nga malem ka na kay aming nga sangapada. O may kami man na magliwliwa ka na kay aming nga sangapada. Sa dinuman na paseteyan nyo, mga ka-Nemers Studio. Kadagiti agabuybuya, amang gusto kadagiti na dumang mga programa ti Nemers Studio. Ti fanpage nga dirmo ng Manong Nemi. Maraming salamat po. Ngayon digiti saan nga mangayat kada kami, alakit okay lang, handa kami pilitin, nga mangayat kada kami. Ngayon tipagpakaas kami kadi agad saan kayo nga mangdaddadael. At ang amin daray mangdaddadael kada giti viewers tayo, nang naroon na kada giti sponsors tayo. Datay, ano pa, ganagaan di kasjay? Guyudin da, dagiti adda kada tayo, tapno mapandag buyak, ijay kayat da, nga pagbuyaan. Anong klase nga tao da ito? Religyoso pa ya, mabigbig nga tao, religyoso. Ngayon kita mati aramid na. Padagsen na kami dito, Nemers Studio. Agbuy-buya mat. Nagmano apa eh. Ala agad makamun ni Apo Diyos. Apo, nasikang amang padpadakas kada kami. Sayo al-alukuyan nagiti sponsors mi. Nga mapandag sponsors ni sa Bali. Apipili kami doon sa kayat. Kayat na ditoy. Nagnakam ko mga gayem. No, anda dagit tay sponsors, one viewers dito naman studio nga at mga alukoy kada kayo amuyon na sino day day. Kaya, adda kada kayo ang desisyon. No, di dakam kayat, okay lang. Ako mabalim mi. Ang saan nyo kat nga guyuguyudan dagit mahiyat kada kami, nga dadadailan da kami. Nako. Diyak kumakayat ni magadigastanin. Hanan ngamnam na minsan. Saan nga nam na minsan, no, dagit namin adun. Manakam mo dato nga tao ta religyoso at tabi bukod na nga relihiyon nga founder suna nako naman gayem at tabi na kitay daddo mga maalalo ko yan at analaing siguro soul stock na okay lang saan na kami akayat okay lang ang na kahit na kami akit thank you very much kada kayo amin di ba nakapagsawak kasi kapag kahit ko lang nga danon tipod-pod nga rin natin mo yan. Tewa na ako, no saan na kami kayat, awa mo balim mi. Ngayon no kayat na kami, it's okay, thank you. Tararami din mo naman ti amin, nga amanam na maaming nga magustuhan nyo. Okay? Insap-sapa tayo tinag... Anyway, please share this program, papagaya mi. Share this program. Hindi nga rin irugi, papagayam, nga ibasa natin pagkasalitaan ni Rose. Sagodahin nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi
kalman laeng manong nemi, idi lukat ko tiri daw, iti may sa ngarabi, nagigtutak. Ni Rodel, nga kras ko. May nakpasyaren. Ay, Rodel, si Kagayam, sumar ka. Agamanak, danaore kamit langin nga umay mang pasyar kanya, Rodel. Umis-isam latama ng name talaga nga nakakapgwapo. No umisem at parang tidwa, singi nakalid na, manong name nakaurnos, nga nakapurpudaw digitigipin na. Very neat nga agar arwat manong name. Nung po na ta nakapurmal, nakapulo shirt, kaya nakaleder. Ito ko ka. Sa lusodem ka din no, asin ng kadwak, siyempre da papakin ni mama, kaya ni Manong June. Mabaling nga yung amukan to siguro, no? Data ni Papa ne. Pa, dagam sa nga ilip. Ni Rodel, pa. Nambag nga rabiyo, tata. Ay, kastawit kang kaiko. Damat ni mamang yo. Ma, yung mamang ko na kayo ni Rodel. Ay, daga sa nga ilip. No, yung, ala ni mama, damo na pala tumay pang pasyar kanyak. Yan ito si marunumot ngayon may sa halas manong namin ni Manong June. Hey, Rodel, agaman mo kayo, Manong? Kaya nabayagan na. Timagder manong nemi ni Rodel, katkasla kayat na nga, mapan, galamano daghayam ka ni Manong. Nagpindot pati na kulap da. Nakagaygayat ti isem manong nemi ni Rodel. Di ko nagtugaw. Alang, salita kayo nga Roda. Nene. Kahit man di maturog kini mamangyo. Kahit sikahan na Manong June. Baka kahit mo di maturog. Kaya na. Sige nga rad. Idaadda kami niti dududwa kami manong nemi Jambo. Tiragsak ko siguro kit imabayak ken kuana. Rodel. Ori samon nga ibaga amok no niya tirantam. Sang kadi. Anak matiranta di may sa lalaki ang gwapo. Ano may tibalay ti may sa napintas nga balasang. Si siyak madlat balasang to. Dududwa ka madlang kini mama ti babae. Napindas ka, Ros. Agyaw, anak. Nagbagay ta sang ka di? Kidam. Ore no sa mong ibalik ka sa I love you na makita ka dagiti matam. Rodel, nabayakin ng ore ka nga may pamasyar kanyak. Iso na sang kapatanagan. I love you too. Kinunak manong nemikit inarakop ko. Niya. Dinagmat-araw ko bandilo ko. Ngam, idaga nga manong nemi inarakop nakmadlay. Imibetak sa kuminat mata ni Suna. Yor uray ko manong nemi nga isdag na tirupa na tapno maramanak ko mano kasunot bara di kiti bibig na. Ngam gamot asahan ko nga mauray manong nemi managbabayin siguro. Siya kon din ang isidag karikitiya. Bibig ko iti bibig na. Kat siya kunti mo na nga nangamal ka na bibig na ano. Inidamo kat kasla din na amo nga balsen. Ngamidaga nga manong nemi, inarakop nakmaten tinairod, kat astoy una yun ti panangnanam na ka na lips ko nga. Dahil din tinangrugyan ti relasyon mi kini Rodel, manong nemi. When, estudyante ak pailaeng, ngam graduate ang akon manong nemi idinto tani Manong June nga kapsad ko kadagtab trabahon. Sampay nga nagretiro da papa kani mama mga opisina da pailaeng manong nemi. Iso nga tibigat agsasaruno kami nga rumwar. Papanak agbasa, mapambat ag opisina dagiti talo manong nemi. Siyempre, sambot may kat kan mapukaw ti komunikasyon mi kini Rodel. Tano kasta nga makariingat, tawaga ko na nga daw ko si Suna. Ni Rodel manong naming at mga opisina maten. Kinapudno na dan bukod na ako sa sekas kini Manong June. Siya kag kumkumiyutak pailain manong naming na sakto lang nga agkakotse siguro ito na damaten pagtrabaho. Ano na gitugundahoy manong naming nga kailiw ko ti arakop ni Rodel. Ken kailiw ko di bibig na. Ngayon ti makadakas manong nami di nagpainawis nga ag-date kam ko ma. Gaboy ti dahita manong nami mabain siguro ko na. Iso ngayon bagak. I miss you, Rodel.
Awang classic ito na alas 4. Nadakpela doon opisina. Awang pa namin ito after office hour. Awan. Urahin ka to ha. Nutoy, itimul. Nauray ko nga ron isuna manon name. Kaya di makaasideng inrakos ko titakyag ko itisikat na. Sweetheart. Papananta. Sige, nandun kayo mo pananta. Nag-dinner ta? Early dinner? Okay. And then, kawasan na. Amom, nadakarik ti bagik idi. Kahit ko ti virgin agreduar. Amom, adumatin ti kakasta sanggali. Baka kahit mga saludsod ng ganyak, no, nakasagana ko nga mga paay ti amin ko. Okay lang. Rose, apay. Sorry baka nambabanti panagkitam kanyak. Hindi kasi diyang imbaga. May babagal tipod no, kaya may sa prangkaak. Awang pekati patas mo? Sinalutsod ko manong name imisem adun mamati nabutela ka gugwapo ka. Kaya tapayin pagsapulam, sisak ka dilang ti babae ti biyak mo? Siksika lang. Nagawa na krudel, nagagasgas atak. Katawa na akon, ore na ipaikon ti bagiken ka. Hanak tupulos kang babawi. Manong name nasapa kam nga nag-dinner, nakaragragsaka. Numampay mapilpilit manong name di balikas na amok data siguro ugali na. Saan uning nga maununi. Nagsip nga tan manong name, idi awisan na kon. Nagluka na kitikot sena. Papanan tanga rin. Itulog ka di balayo? Tsak pa kahit kahoy. Kahit kong mapantay iti beach. Kahit kong mga upat ati close cottage. Di mo kadikayan? Ko na mo. Naalukoy ko manong nimi ng pangkamitimay sa beach resort nga daan ka kita close nga cottage. Nagbayad iso na iti counter manong nimi gimatang petty beer. Na ito'y time ko na simrek kami di close cottage inrekap na in trangka. Indasarnan manong nimi beer kan pulutan. Inlokatan nakti beer sa nainted kanyak. Nag-cheers kami, botelya. Cheers. Pangpagana. Maramanagton manong naimi. May experience kong tunti kong kunada nga panakinaig iti lalaki. Ayat ka na yan. Kat sa anak ng babawi nga mangitad kang kuha na tikinibirhen ko manong naimi. Papagayam, padaanan, ti mapasamak nga fight. Talaga nga tang ipaay ni Rose, ti kinabirhen na, kiti Rodel. Abe kasi ti ugali ni Rodel, kasla saan nga maununi. Nga ni pairikat din na Rose, ti mangi bagbagan, no anyat naskan nga ramidan da. Wano gaganga taas dya, ti ugali ni Rodel. Anat adda ti panunot yung papagayam ni. Ha? Lapatangan nyo man, no anyat pod no. Hintayon ito ulit papagayam, ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga Rose, anya nga tapapasamak kadakwada iti closed cottage, iti daytang beach resort, padaanan nyo. Manong nemi nakainuma konti duwa nga bute ti beer. Kat gabuta, marik na akong ti inom ko. Kat gabu manong nemi na saan kubot nga mauray ni Rodel nga mga rakop kanya nagpasakluta kun ken kuana. Talaga nga disidudo akon manong nemi nga mangipaay ken kuana ti amin-amin ko. Ngayon data nga closed cottage manong. Adda sang ka, adda papag na. Kanadamat kudson na siyempre. Nagpasakluta ken kuana ket inarakop ko ti tenged na sa ako'y
Sako, ingato ti bagi, ti rupa, netan, naglalangan di bibigmi manong. Inadamo kat kasla din na amo nga balsen. Ngayon agangay manon nemi balbalsen nan di kiti agad. Kapag tatsak ba uray manon nemi nga purusan na ti barukong ko, inahalak ti ima na sa ko inbatog iti barukong ko. Amo na matapisel-piselen manon nemi. Ti pay may sa manon nemi sublat ko nga inagpaaprusan ti rupoken ko. Naging ka nga sinakruinak manon nemi ngayon paidan iti kama. Are you sure? Kunalaan sinaltsun? Yes, Rodel. Nagasakana ka mangisakot kang kati amin ko. Yan tangay, graduating akon. Nagraduharak ton. Kaya nukas pag-arigan tagbalin. Ang abalit at damat yung trabahong I love you, Rodel. Manong name Jack Pen ng ngayon baga na I love you. Gabot ako naking kuha na idi nga mabasak ka iti mata na ngay patpateg na kat I love you to kunak matadagos idi numalagip yun. Manong name gabot Jack mauray nguksuban na terwatek siyak timunan nga nanguksub terwaten mo. Wow, manong name macho tibarukom na maselan manong. Gabot ang damat din mga buy-buya kan may istoryada siya konti muna nga nangagkek manong nemi iti barukong. Pinirit-pirit ko pa manong nemi sa ko medyo kinunot. Langig ko ti asog na manong nemi. Oh. Yaha. Kunana. Manong nemi siya konti nangikat manong nemi ti belt na pababakon, ti siper, ti pantalon na sakuin pababa. Nagatugawak manong nemi iti iking ti katre nga nangibaba iti pantalon ken ti brief na. Oh, kapag iso manong nemi iti ngiwat ko ti armas na. Nakat inawid na ti ulok manong nemi kat insumo na mat ti Come on, Ross. Ross, come on. Kaya mo yan. Ha? Kaya mo yan. Kastoy ka di. Kastoy ito muna. Sige. Gustuhan ka. Nakaboy-boyak. Ba't di kastoy nga mapaspasamak manon nemi iso nga mo. Muhin. Uri na duwa nga dakulap ko tinang-tingil manong nemi ti puon ti armas na wano batutan na. Kalpasan na manong nemi pang rumuar, sumrek. Sago kagat-kagatan, gasta une manong name iti panag... galing mo, Ross. Kalpasan day ta manong name yaw awak lang rumuar. Inuksub na matenterwate. Wow. Isumatendang kong subkanyak manong. Kaya nagpadpada kami nga lamo-lamo, pinagplastar na manong name iti katre, kalpasan na, Rodel, bigla kastoy. Yeah, isubo manin. Katsyak matimakam mo dito eh. Dito ko na nga 69. Oh, come on. Oh, sige. Manong name 69 nga dagos. Isu iti aking ngato katsyak iti kimbaba. Kat amuna mat ngay plastar manong name tapno sa anak nga maipit. Ngem ket di manong name paspasam ko na na. Pinaspasak met manong name ket pinaspasan naman. Nagpinaspas kami nga duwa. Naging ka manong name iti mariknak nga. Mungsupen. Nut-nutan. Ha? Manong nemi, siyempre, inruwar ko. Loko kami, Rodel. Tapos itingiwat ko, tinang positsitan. Kalpasan na manong nemi, nagplastarin.
agtugaw. Insuot nan manong namit, ti arwaten na, ti brief na, ti pantalon na. Apay, katsak na roden. Saan ka mamalin? Anong saan nga mamalin? Takayat mo ka din, nga maburak ti kristal mo. Rodel, I'm sorry. Rest patrek ti ka na mabayang. Kailangan nun. Una nga sikalat na yat, katsak na Rodel. Apa yan? Unfair ka, Rodel. Apay ko nang tigas na. Unfair ka. Napiyo kumamat na di panangkaan mo kat nag-climax sa kumanghamet. No kahit mo, idoblan ta. Ha? Didilak to sa rek. Ay, madilak ta. Apay namin, di mo kahit o sa rendeta. Diyak kayat na maburak ti kristal mo. Masapol nga itit tuleta, iti lalaki na karik para kan ka. Kat siya kahanga sikat na karik para kanya. Ito lento minong. Manong na yung nagbaling nga burbur siya kanyak ti amin. Respetaron na kanot kinababaik. Nga di nakayat nga maburak ti kristal ko. Nga deta nga kristal kat na karik para iti lalaki na karik para kanyak. Hangat ang isot na karik. Rodel, salud-sudik man ka. Do you love me? Yes, I love you. And thank you. Tinalamid mo. At least nagganas ka siya karon. Iba't patik ka isot ka po nga agradwar ka lang. Agturpos ka. Madagkan to palit trabaho. Amo ka mawatan na. Diya kayat na. Ang mawatan di kahit ko sabihin. Ipagpagapok ka ni... Sino? Kadagiti parents mo. Kanimano mo nga Jun. Taapi ko nga ni Manong Jun. Di mo lang mo. Ag best friend kami kanimanong mo. Ha? Kinapudno na. Hindi imayik jibalayo. Hindi may kajibalay? Ni manong ko tirantam? Kasakati kahit mo sa Rodel? Uwen. Kat natumpahan ka. Abi di mo imbaga idi. Nakakalisto kawat kami eh. Gamot ipat patignak, di ba? Naramin mo tigas jay. Nabayagan mo nga ururayan nga pasyarin ka. Yung may kape na kitugaw kanya. Marahop ka kanya. Ang pingarod nga, amo ka mawatan na. Maawatam to, adada nga maawatam to, into no, dumting ti pa nakaawat mo. Ulitek, iba't patig ka. Ngam kadyak kayat ka madadael, ti kinababae. Jak kayat, ngagun-gun na wayak, ti panangipatig mo kanya. Gabuta sa anak ama ng kundaway. Namaminsan manon nemi agyamanak, ta sa ampay nga naburak, ti salsal petak ang kristal. Lupay naraman ng nanakidnan manon nemi. Luwat to yan. Binitinak na kunak tinakon. Dinagdag na kun manong nemi, sublikon darwatek, kat mapang kami. Saan tang ubiyan? Ano din pakadam ka di parents mo? Uyag baling ka natalugod nga anak. Pagbagaan ka, di ba? Naroon na ginimanong mo. Di na kayat nga, si ka ang kakaiso na nga babae nga kamsat na kat matadael. Sige, kahit nga rin.
Intulnog dito balay manong naming kat adda ni manong June iti sangot ti balay. Kat nakita na mismo nga dimsaga. Imasidik. Nakigam na nagkuyog. Uwan kuya. Ay, June. Pasensyahan eh. Nihating mo. Okay lang. It's okay. Hinangaro din itrabihin. Thank you pa nang itulod mo kini Rosa. No problem, friend. Hindi makastrike kami nito unang. Nagkapuan nyo. Mabang kami di beach resort. Medyo minum kami. Ano tinaramid na ka? Oo, anong awan? Nasimpit isuna. Agayam kay gayam na nabayagan. Dada kang balang ti college. Tsaka mo. Dadi pa yung masyar gayam dito balay edikit. Tsaka gayam tarantala. Ay, item ni Roden. Nabayag din nga karas ko manong. Kaya kastaw na yaman ko, di may nakapasyarin nga ti amok at siya ti pasyarin na. Lipate mon. Tapay. Basta lipate mon. Minamauyong tarik nang. Isungalit tatrasapa pa'y lipate mon. Siganong inakunti. Kwartok tanak mga natutwalya tanak digos. Nagbalin nga burburo siya kanyak manong nemi di giti pasamak. Kasla kayat ko manong nemi ti agatap. Ngata? Imposible. Ano talaga ti relasyon damanong ko kini Rodel? Tila babawik manong nemi nangayat kini Rodel. Angam naman minsan manong nemi kita apresyare kisuna. Di na ginundawayan manong nemi ti kinalupoy ko, kinarukup kong babae. Di na ginundawayan manong nemi iti panagkalikagong ko. Tamo na kanong respetaren ti kinababae. Di na kano kayat manong nemi na marakrak ti salsal metak nga dayaw. Ibagpagapo na kano ti parents ko kini manong ko. Mani po di din manong nemi saan kun nga tinawtawagan. Dati mat nga saan nga tumawtawag manong. Kaya't kung nalipatan na talaga isuna. Ngayon saan ko pulos na malipatan, ti panangkaan na, kanti. Inarabid naman nung name yung pinuspusitsitan na itigang hiwat ko. Look, giant. Tila babawit ko na kumangin nalpasin na. Hi. Si kagayam, Joseph, ito pa lang dakti abay mo Kasi lagmao yung kasarsaritam tabagin. Nagsasaw ko mga? Nagsasaw ka nga may mesa. Ada ka di problema? Awan Joseph, ganda nito ang graduar, di na balaklo na si Kamet, no talaga ko mga dapakarik na akti ayat ken ka, hindi ko mapilang inaklon ka. E masya na kami timang panunutan. Ni Rodel. Rodel, boyfriend ko. Daga yung boyfriend mo, nabit kampay. Tulukod siya Hapay. Nagkarelasyon kami. Nag-date kami. Napanggam ti may nga close na cottage, ti may isang beach resort. Kaya't mga sawin. Saan ka na virgin? No, man, virgin at. Tao mo tinapasamak. Nagloko mo nga lalaki noon na masamak. Isulat ng ganas. Ano na kayo mga sawin? Nakababayin, Joseph. Ano yung pagam? Hanggang nakababayin. Okay lang, di ba? At ang problema, masapol nga da pang ibagaam. Sa mumot siguro may ibaga kinimanong mo. Sa mumot nga may ibaga siguro kada papa kinimamang mo. Di siya ti pang ibagaam. Baka matulungan ka. Inyistoryak manong nemi. Anya? Saan nga ro din ang virgin na ngayon mo? Ngayon virgin pala dito Amukon na sinunay diya nga Rodel. Sino? Amukon na kinatao na. Ano ko ma?
Basta mo ko. Abi, di mo baga, basta mo ko. Kung pasanakit pimbala. Joseph, mabitlan. Joseph, wait. Kinamakam ko, ingkawid ko. Abay, ayun na mo nga. Hindi mo ka di madlaw? Imposible, ah. Kaan niya? Yung bata, aging kukunaw ka pa lang. Manong name kinitak ti oras. Dandanin ti mauti nga classic manong. Hindi agrin ti cellphone ko. Ni mama. Hello mama? Ano oras na gawid ka? After 5. At the 4 to 5 ng classic ma. Baka no awan ti madano mo dito balay. Makamukad dolat ang agluto ha. Ti kanan nyo kinimanong mo. At atendaran may parte kini papang mo. Ni manong ngay. Itawagam doon na. Ito ayan na. Di man pasan di classic manong name tinawagak ni manong. Hello manong. Kuya John. Ayan mo. On the way ako nang gagawid. Sa kanungarad ba siya nagluto manong? Awang ko na dapat pakin ni mama, napanda na ki-birthday. Sige, makamok to. Apay, maladaw ko agawid. At dabiit pa panak. Manong Nemi. Inladlado ko nga talaga. Ibuta kayat ko nga talaga ni Manong Jun tagluto. Napanagbiit pimasyar itimul Manong Nemi. Ang dalapang ko ginatang. Kalbasan na nagkawid ako. Nakita ko Manong Nemi ti kutse ni Manong Jun. Awan ti kutse de papake ni Mama. Sa ako ni tricycle. Dilaktawa ko Manong Nemi ti gate. Nakarakat Manong Nemi ti main door. Sa doon na tayo ni Manong. Ada ti kusina. Nakalutong atan. Hanga nakalak ti main door Manong. Linoktak. Agamay ti silad mi kini Manong Nemi. Idiloktak ti daw ti silad ko. Napasardengak. Ada ni Manong iti unik ti silad na. Apay nga. Kasla. Adagas asog. Manong Nemi masadega kiti rida ti kwarto ni Manong. Intipil ko tilapayag ko ti bulong ti rida. Tsaka mawata ti mangmangig ko. Kasla tay. Kasla adagsan sa lapsap. Sino nga kadwa ni Manong nita? Manong Nemi pinadas ko nga pinuligos ti seredura. Hanga nakalak. Ininayad kong inlukat Manong Nemi. Ininayad. Saka? Saka? Saka ni Manong ah. Ilukat ko pa eh. Buok. Ulo. Doha nga. Doha at kingkinaanda. Ni Rodel, di Maysa. Nagalasmat. Baklagaim ni Rodel, di ba? Baka itay pa lang amuyo. Pagayam mi indayon na ituloy ken na amuan no sa dinut paggibusan nato pagkasaritaan ni Rose. Hindi pa nakakigtot ko Manong Nemi na ibalibag kong enrekap tiri daw. Dagiti ayop na kunak tinakim ko Manong katagsanggirak itiri daw. E mawanan tinangag ko pa nga sanapsap Manong Nemi nagsardeng da siguro. Nakigtot da.
Sige, tuloy yo. Sorry na, nadisturbo kayo. Juan manong nemi, kaslak-lak kakapsot na simrek iti seled ko. Saan ko na kayat pa'y nga dinggan manong nemi na anyat sumaruno. Tayo din na makasukatak manong nemi na panak ko niti kusing. Nakaluto kaya men na manong nemi. Kabisin nila ka din na oras. Nanganak ko na. Ngayon kaslakla marimun manong nemi tinakita. Sa kumalagip timparamid kanya edit jablo nga Rodel. Asin mo bakla katakwada? Ni Rodel mo ni manong Jun. Saan ka din ako nada nga? Di ka no makaraman iti bakla nga lalaki. Di ka no lalaki nga makaraman iti bakla agbalinto ka no matabakla. Saan ka mabalinda ito ko na? Kaluwad ka manong Jun. Magkidardarling ka kayo di bakla. Diyan ka mo no sinumpakla ka na kayo. Pulong kayo kini mama kini papa. Ede makapanganak ko manon nemi na pa nagitilikod. Dahil ko manon nemi sa cellphone ko tinawagak ni Joseph. Oh, ito mo pala katawagan na kala tipat pati ko na nga nakaraman iti bakla. Ah, nato ko nam. Hindi ka mo nakasta Joseph. Aso iti bakla? Kahit ni Rodel. Apo nga di mo yung bagang nga dagos. Di ka agata pa yun. Ni Rodel, di bakla mo na ni manong ko. Takapay. Nakita kita. Tanda ti unag ti kwarto ni manong. Agpadpadan at araramidan. Aking kinaanda. Dito darling ko ata nakaraman di bakla. Nagasat ka. Tadi na kinalik ko kuman nga insurrect. Gabuta da ita nga salsalamet metam ne kari para kanyak sweetheart. Sitwar tarupam. Di kahit nga sawen manon nemi nga ni Rodel ti bakla. Tano saan ko mga bakla ni Rodel? Binurak na ko man ti kristal ko saan kali. Tinawagat ni papa manon nemi. Hello, apay. Sorry pa no nakaistorbo. Hamet ka di. Ada problema ka na? Oh, talaga ada problema. Nakakadagdag sen na mo. Ada problema ito ba nagbasam? Papa, amamuyo ka di unin ni Manong Jun? Diyan ka lang sa kasalutsud deta. Ako, ba't tinubya na nga? Inyam amuna ka na kayo? Ewan ba mas dawak nga ron, kaputa. Rumag ko man nga gasawa, tapos nagkastakit at damat na po kumikin ni mamang mo. Mamaya nasulutsud mo neta. Nabayag ka din nga mo yung best friend na kini Rodel. Nabayagan. Meron na lang no, umay dito balay, awang ka. Duyo ka di mo nga. At damay sa abak na katakwada. Siya mamati, akasano ko ma? Lalaking lalaki dapat nagpapada. Bakla ni Rodel, papa. Anya? Gabuto nakita kita mismo. Nagkinaanda, papa. Anya? Kalug, dito yun. Gusto nga. Magkadakirap nung baka hindi makamong mga ramit, no? Turumbang ang mga ramit. Sus. Ha! Junior ko? Makidarling di bakla? Pa, kunanda ang posibilidad na ngagbalin tuman na bakla. Ti makaraman ti bakla. Ay, saan nga rumbeng deta? Kasi dyan, timbagak manong naming saan kun ng imbaga, tinapasamag ka na kami kinirodel. Samag ta na, tsak matibagbaga na. Iri adat nitilikod manong naming adlaw ko, nganda nagpakusina. Edi sumurek ti kusina manong naming mangmanganda nga, mangmanganda kiti duwa nga baboy. Oh, nanganggan? Nangano kun manong? Da kayo? Abe mga ngay pa lang, nalpas ka bilang araw, nagkinaanan.
Kinunak manong nemi sa nagtarenteng si maratisilan ko. Naging baboy na kunak tinakam ko. Nakapanawan ni Rodel manong nemi di sumangpet da papake ni mama. Inayaban nga dagos ni senior ni junior. Jun! Pa, rumakala silad mo. Rimuha. Indrekap kumat, inlokat kumat tiri daw tita. Silad kumanong nemi ka nagsiima. Turo ka nagsapag sarita at tinalapat mo ko. Pa, apay ngaging ganat na kita akong painubyan. Apay ngaging ganat na kita akong painubyan. Pa, dinakbog ka wa nakasana kong ngobing. Saan kang ngobing? Panunot mo, tanakin mo, loko. Binabastos, niloloko, binabagtit. Baboy! Pa, manig po panakaipas ngayon mo, panagdakkel mo, jak pa inaramid kang katkastoy. Ngayon italayan ka po na jak kayat, jak maanugot. Ano ito ni mamang mo? Hani, kasaritam tanak mo. Tanong sakti makisarita kayong kuha na baka na madanog ko. Anak, intelente ka na tao. Edukado ka. Abi, kastoy ti kahit mo nga biyag. Bakla ka? O sana ka bakla, mama? Pues, sakbay ngang baling ka bakla. Idjamon da diyang Rodel. Loko ka? Nabayagan nga raramidan yung kastoy sa kadi? Baka nung nagbaling ka mata na bakla, kapot hindi pala college kayo, kanagkayam kayon. Mama, papa, awan pagdanagan nyo, tsak itulog. Lalaki yan. Agpesa ko na da, nga doon kiti, makidarling di bakla, agbanintom amakla. Depende, iti tao. Diyak ipulubos pa ba, mama? Kadi-kari ka na kayo. Idjakon, de Jordel. Mawatan da kumamet, mapikas jay. Nag-best friend kami, idjaka mo nga kasi jay, iti kinataon. Laging ka nga, napadasan mi. Edi, nalpasin na mo kasi jay. Kinintultulo yung muten. Gaputa nagbalimat nga napatag kanyak. Gaputa masapul mo iti kas kengkwana. Nga di mo usarin, among usarin, taarmas mo iti babae. Lahang mo ni pibig sa hatag mo ni, honey. Baka mangiti ka roba. Baka adot baka amon nga, dati junior ko, kit makidardarling iti bakla. Oo, may papa. Dakay lang, kastamatan ka ni Rose. Nalimit kami. Liklik ka munda dyan nga bakla. Jun, tanusaan mo liklikan. Laksidan kang anak. Nagkarimit ni Manong Jun, Manong Nemi, katsapi ko mata talaga nga tungpalin na takarina na kunak tinakan. Kabigatan na Manong Nemi saan nga may sarang ni Manong Jun tirupa na. Manong, pwede din nakitaan. Ross, Manong, hampay na po ka ti respeto ken ka. Si kapalat Manong ko, nga ipatpatig ko, ken mangipatpatig, ken mangisaksakit kanya. So nalahing ta, abi nga di mo impakdahan nga dagos idi, kanyak. Awan to red ko eh. Masaya bali, tung palik ti karik kada, napapakin ni mama. Lalaki ka din ko. Gusto nga pakalalaki ako. E di nagapaggraduara ko Manong Nemi kanada nagtitrabaho intultuloy ni Joseph tinangarim kanya. Umay matan ito balay Manong Nemi. Aging ka, iti may isang harabi, nagawid ni Manong nga daan niyam amunan ng nubya na. Napintas Manong Nemi, bagay da. Ni Manang Helen. Napintas ka naman trabaho na. Nakipangrabi Manong Nemi ken imyan. Ket gaputag pa, agabay ka mo lang ti kwarto Manong. Salamang mangig ko, nagiti arangan ken asog na. Di okay lang, halakit nga malalaki, babae man. Okay. Nagyamyaman na nga, nagpakalalakin nga talaga ni Manong Jun.
Naging ka nga nag-asawa dan manong nemi kat kunamit na papa kini mama at danto na po kumi kini manong mo. At damat ng trabaho am siganti sumaro no. Papa, nabalat masapo kasap walang umapal sa pulam kini Joseph. Malagsidan no ti marik nam kengkuan na ngayat. Huwan no reja ka di nga hotel, tipat patag mo. Wala ni, papa. Namamwit kat nga nagkarelasyon kay loko. Imbag saan na nga din ang dahil kinababahin. Nadya matpagimamanak papa. Inaklon ko nga rod ni Joseph manong name kat kalpasan ti duwang atawen nga dan may isang anak ni Manong June isumaten ti panagkalaysan. Inida mo mi nga rabi manong name Tsak mamatan mo apeng saan nga makaid na ti asawak. Sweetheart, oh my God, apay. Tsaka mo nga rin nakasanong arogyak, sweetheart. Sweetheart, si papanak kailang. Gaputam. Virginak ngayon kasar mo. Kung saan nga virgin ng iwat mo. Lugutuin, walang palagip naman. Isungar ito pampanunutak doon at iyornak. Ipakang ko keng kaon. Palagip na ba ilang umay kakinding. Kat siyempre, muna manong nemi nga naglanang di bibig mo. Nga si maruno manong nemi nga bimaba di bibig na kat nayantan iti duwa barukong. Iti duwa ka mansanas iti barukong. Simngaw di kiti aso. Agubuhay ti imnas ni ayat. Nga nagtipon ti ayat kinayat. Bara ken bara. Ti bagimi manong nemi kini Joseph. Tagtagi urayak manong naming ipababa na pa iti ulo na ng saan nang inaraming. Pinangata kaya't ang pasurutan na dinamay ni Baklang Rodel. Nagsubli ka na kinibibig ko manong nami nariknak hindi ti aprus. Tinabarang aprus na iti pusong ko sa naimpababa manong nami kat nagasak-asak karigit na rasa nga kanadaan nga dati tuk-tuk ti kuweba. Napanapinirit-pirit manong nemi tibugtong na perlas itutuktok ti ruangan ti kuweba. Nadadamat nga nakaasutan dagiti asog ka na reng-eng ko manong nemi agubuhay tina jak may ladawan nga imnas nga inak marikrik. Kabayatan nga ti pulos agsarday ti panaglanang dagiti bibig mi ti panagninut-nut mi ti katas manong nemi. Ay nga, akalpasan data, panang pirit-pirit na ti perlas, itituktok ti kuweba. Kasi lang kahit nang mamanong nemi at tansyain no, sa dinut ayan, ti ruangan, nga nasken, nga asutan ay, nasken nga serken na. Napan na tinansya manong nemi, pinaigid-igid na, bueno, naban na. Inarawat na manong nemi, ti may isang aramin na, nga nagpapaigid iti ruangan ti kuweba. Sana kayat manong nemi, kayat natuntunan no kasanunto, ananto amanda, iti pangisarkan na termas. Nakas na kararamidan na manong nemi, mariknakmet iti panagburnok tiriknak. Amukon ko na. Kayat na manong nemi, nga santong marigatan nga sumrek, iso nga pinagbasa-basana. Aging ka manong naming nga namin pinsanan ngayon Vietnam tipana aray siyempre ko na. Ngay supay lang manong naming tanangusad ka ng burak iti kristal asal salmet-metak ni Joseph nga naikari na para kanyak iti agnanayon. Kaskid daw ko manong naming iti sidong dapapa kini mama nga nagnaid kami kini Joseph. Ni Manong John, tinagbalay nga si Mina ng karuban mo matlahin. Iso na listo lang nga, aywanan da papa ni mama, dagiti nagbalin nga puko da kada kami. Talo kini Manong John, idinto, tadwamet kada kami kini Joseph. Nagretiro da iti trabaho, manong nemi kini sudan ti makaamo, kada kiti apuko da kini Manong, kinapuko da kaniya. Ta nagretiro da iti trabaho, kada kami, siyak iti asawak ni Manong John, kinti ipag ko, kada kami tinagtrabaho. Dito nga rod ba nung name iti pagkasarita nga tinaminsan kat napadasak
itikas kini Rodel. Adjakon ammo na sa dino itanti ayan na. Awanin ti damag mi, manipod ka di panangisinan ni Manong Jun kan kuha. Kaya man ako na ti anos mo nang ibasag at sabi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti bihag, karagitipatag ka din ngayong. More power to your program, Manong, and God bless. Ito yung aragyaman nga pagayam mo, Rose. Kanagiri amin nga nagbuya, maraming salamat po kada kayo.